Kali ko ko doon, tapi problema ko da. Managsindiran talaga mo, makalsa. Managalsara. Nagkausa kay kubo. Apayag lang yun, apayag lang ang kaista at ang kaista. Sabi mo dito ko may sabi mo. Ang hirap na lang ipin. Kaya pa kayo may kawayo. Hey, ay sakit. Dapat ini dinijay kan tayo. Patok. Hindi sangat tidak kena eh. Oh, pagkapunta na eh. Pagkapunta na ito na eh. Nanti, punta lang. Unggap punta, unggap po. Sila unggap po. Try tayo, gawin tingin. Try. Patirisong tayo, taon. Yang nga tayo na nito. Yang nga rekord sa liway, tikutoy. Hindi ang nga dito sa loob.
Okay, lalasa. Tapat. Ganun, parang tudya lang nga niya yun. Tapat lang niya. Hindi, hindi. Basta sila tayo.